YouTube company, no lots of Google company. I have only one cell phone. I have only one cell phone. And kindly collaborate with your YouTube studio app. Minamahal kita. By Sir Friday Aguilar. All of your songs is there are many things to be learned. And all the singers in the world, the entire Philippines, allowing me to sing your composed songs to my YouTube channel. My YouTube channel is Ferdinand Leo Official Channel. I love you guys, Mama Chup Chup. God bless you all. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok, yan dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan ng araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap yakap mong anong sarap, ang iyong mga mata na umusap. Pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Thank you guys for watching. I love you all. And I'm not afraid to tell you that Jesus Christ is my God, no more less. I love you all. God bless. Muhammad Juk Juk.